guys, I'm Athena and welcome to Athena's Kitchen. Today gagawa po tayo ng brownies. Bago po tayo magsimula, sisiguraduhin po natin malinis po ang ating kamay. Ito po ang ingredients na gagamitin po natin. 1 cup of all-purpose flour, 2 cup of sugar, 11 tablespoons of cocoa powder, 1 teaspoon of baking powder, 1/2 teaspoon of salt, 1/2 teaspoon of instant coffee, 1 cup of oil, 4 eggs, 1 tablespoon of water, and peanuts. Magsisimulan na po tayo sa paggawa ng brownies. Una, paghahaluin muna po natin ang mga dry ingredients. Una po, ang all-purpose flour. Gagamit po tayo ng strainer. Next po, ang cocoa powder. And next po, baking powder and salt. Shake po natin yung cocoa powder, baking powder, tapos yung salt. I-mix po natin yung cocoa powder para maging pino. Then, i-mix po natin hanggang mag-combine na po sila. Para naman po sa wet ingredients, ilalagay po natin yung cooking oil sa bowl. Ilagay po natin yung sugar, then mix. Ayan, mimix na po natin. Ilagay na po natin yung egg, then mimix po natin. Gagamit po tayo ng beater. Mix lang po natin ng mix. Tutunawin po natin yung instant coffee sa warm water. Ihalo po natin yung wet coffee po natin sa wet ingredients po natin kanina. Ihalo na po natin yung wet ingredients sa dry ingredients. Hahaluin na lang po natin. Yan, okay na po siya. Ngayon, isasalin na po natin siya sa lagayan. Yan,
Ngayon, lalagay na po natin yung peanuts. Ngayon, lalagay na po natin siya sa oven. Antayin na lang po natin maluto. Ito na po yung finished product natin, guys. Yummy! Thank you for watching. Sa susunod na lang.